Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Solano. Taong 1956, Barangay Palanas, Northern Samar. Lumaki sa isang maliit na barangay, itong si Solano. Halos ilang taon na rin siyang ulila sa mga magulang niya dahil lamang sa isang insidenteng hindi nila inaasahan. Ayon sa kanya, nakaalitan noon ng tatay niya ang kapitbahay nila. Nagkaroon yun ng sagutan at murahan hanggang sa bigla na lamang sila nitong sinugod, bit-bit ang isang itak. Nagawa pang makalaban noon ang kanyang ama, pero kalaunay namatay din ito dahil sa tindi ng tinamo nitong sugat sa may bandang balikat malapit sa leeg. Yung nanay naman niya namatay din sa taga dahil sinubukan nitong protektahan yung tatay niya. Dagdag pa ni Solano na muntik-muntika na rin siya noong mapaslang nung lalaking yon. Mabuti na lamang may umawat sa kanilang isang retiradong sundalo. Yun din ang nakapatay sa lalaki, gawa ng kahit anong gawin nitong pagpapakalma sa taong yon. Pilit pa rin itong nagwawala hanggang sa humantong na ito sa pamamaril ng retirado. Absuelto yung kaso, lalo pat marami ang nakasaksi na pawang dinipensahan lamang nito ang kanyang sarili. Matapos ang pangyayaring yon, kinupkup nito ng 3 taon itong si Solano hanggang sa magkaroon na siya ng kapasidad na mamuhay ng mag-isa. Pinili talaga niyang gumawa ng paraan pinuno sa kadahilanang hiyang-hiya na siya sa taong hindi naman niya kaano-ano pero nagpapakain sa kanya. Upang matustusan ang kanyang mga pangangailangan, pinasok niya ang pagsasaka at pagtitinda ng kung ano-ano. Minsan, sumasama rin siya sa mga manlalako na pumupunta sa mga bayan-bayan para bumili ng mga itinitinda nito sa lugar nila. Hindi man gaanong kalakihan ang kita, ang kanyang habol sa mga ito ay yung libreng pagkain. Di hamak na mas importante kasi para sa kanya ang makakain kumpara sa salapi. Yun din ang nagustuhan sa kanya ng mga manlalako, kaya kahit medyo gipit din ng mga ito, pinipili siya nitong isama. Magmula noon, naging malapit siya sa mga taong yon, kung saan sa hirap at ginhawa ng mga ito, isinama siya. Dahil dito, muling naramdaman ni Solano na hindi siya nag-iisa. Kung hindi ninyo na itatanong, ang manlalako noong nalapitan niya ay isang lalaking nasa edad 70 anyos na nagngangalang Vicente. Matagal na yung naninirahan sa kanilang lugar, pero bibihira lamang ang mga kaibigan nito. Bukod kasi sa hindi yun doon gaanong namamalagi, medyo umiiwas din yun sa mga tao. Noong una, wala siyang kaide-ideya kung bakit yun ginagawa ng kumupkup sa kanya. Pero sa katagalan, nalaman niyang ang mga taong pilit na nakikipaglapit dito ay mga manlalason. Bala kasi ng mga itong gamitin ang trabaho ni Vicente para ikalat ang mga laso nila sa mga lugar na kanilang napupuntahan. Siyempre, mariin naman yung tinututulan ng lalaki, gawa ng anuman ang mangyari sa lugar na pupuntahan nila, paniguradong sila ang dadanas ng hindi maganda. Dahil sa pagmamatigas ni Vicente sa mga ito, pansin naman noon ni Solano na parabang tinuturing na silang kaaway nung mga taong pinaghihinalaan itong manlalason. Noong una, hindi naman nila ito gaanong pinansin, pero sa katagalan, nararamdaman nilang ginigipit na sila nung mga panauhing yon. Nang mapagtanto naman ito ni Vicente, mariin naman siya nitong inabisuhan na magdoble ingat. Dagdag pa nito na traidor ang mga nilalang na yan at anumang oras maaari sila nitong atakihin kung ipapakita nilang kampante pa rin sila.
Nang marinig naman ni Solano ang sinabi nito, maigi naman niya yung tinandaan. Naniniwala siya, totoo ang lahat ng sinasabi nito sa kanya, kaya dapat niya yung paniwalaan. Sa paglipas pa ng mga araw, ipinagpatuloy pa rin nila ang kanilang mga ginagawa. Nataon naman noong hindi na bumibisita sa kanila ang mga manlalaso na yan. Kaya na may kahit papaano, panatag silang gawin ang kanilang mga trabaho. Akala ni Solano tuluyan na sila nitong lalayuan. Pero linggo pa noon ang dumaan, muli na naman itong bumalik sa pamamahay ni Vicente. Nagkataon naman noong nandun siya, kaya nakita niya ang lahat ng mga nangyari. Sa abot ng pagkakatanda niya, hapon noon ng Martes, nung bumisita ang matandang mag-asawa. Pagpasok nito sa bakuran ng bahay nila, agad naman itong tinanong kung nasaan ang kanyang amo. Siyempre wala naman siyang nagawa noon, kundi ituro ang kinaroroonan nito. Nang masipat naman yon ng matandang lalaki, dali-dali naman yung lumapit doon at nung magkaharap na sila ni Vicente, seryoso naman yung nagwika ng, "Ngayon ang pag-alis ninyo, tama? May papadala sana kami sa inyo. Huwag kang mag-alala, Vicente. Babayaran kita. Ano? Pwede ba?" Nang marinig naman ito ang sinabi ng matanda, mahinahon naman yung nagtanong ukol sa produktong kanilang dadalhin. Kahit papaano kasi, kinakailangan niya rin yung malaman nang sa gayoy makaiwas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ipinakita ng matanda ang isang supot ng abo na hindi niya mawari kung ano. Ayon pa sa matanda na, yun lamang ang bagay na dadalhin nila kapalit ng malaking suhol. Pagtatapat pa nito na, mga bala ng lason ang abong ipinakita nito. Mariinding inilahad ng matanda na kayang lumipol ng 2 baryo ng bagay na yon, kaya mas mainam na wag nila itong bubuksan. Dagdag pa nito na, hindi naman yun mapanganib dalhin, basta siguraduhin nila, susundin nila ang bawat paalala nito. Nang marinig naman ni Vicente ang lahat, pinili naman niyang magtanong ukol sa kung ilan ang bayad ng kanilang serbisyo. Medyo napapaisip na rin kasi siya noong sumunod, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na matindi na ang pagtitimpi ng matanda dahil sa kanilang pagtatanggi. Aminado rin yung nag-aalala na siya para sa kaligtasan ni Solano, lalo pat isa yun sa mga taong palaging pinagmamasdan nung mag-asawang manlalason. Hindi man siya sigurado pero malakas ang kanyang kutob na may maitim yung binabalak para sa kanyang ampon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nagkasundo naman sila sa presyo nung ipapadala. Nang malaman naman ni Vicente kung sino ang aabutan nila ng produkto, inabisuhan naman niya ang matanda ukol sa oras ng kanilang pag-alis. Dahil sa kanyang sinabi, walang pag-aalangan naman itong iniabot ang bayad habang nagwiwika yon kay Vicente ng, "Asahan ko bukas ang magandang balitang dala ninyo. Nga pala, yung ibibigay nung aabutan nyo nito, dalhin nyo sa akin. Siguraduhin yung kumpleto para wala tayong problema." "Sige ho, makakaasa ho kayo. Pero sana, ito na rin ang huling pagpapadala niyo sa amin. Tatapatin ko na ho kayo. Hindi ko gusto to. Pero ayoko namang sumama ang loob ninyo." Sagot naman ni Vicente. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, humagigik lang naman yun sabay talikod sa kanyang harapan. Paglabas naman ito sa bakuran, agad naman siyang nilapitan ni Solano para kausapin.
Kahit papaano kasi medyo nababahala rin siya ukol sa mga nangyari. Sa kanila namang pag-uusap, nabanggit ng amo niya na wala yung dapat ipag-alala. Inilahad din nito sa kanya ang maitim nitong plano ukol sa kanyang ginawa. Noon pa man kasi, napapaisip na talaga itong si Vicente kung ano ang gustong ipadala ng matandang yun sa kanila. Para naman makasigurong ligtas sila sa kanilang gagawin, hindi muna nila binuksan ang supot hanggat hindi pa nila nararating ang kaibigan nitong antingero na nasa kabilang baryo. Matapos naman niya yung marinig, wala naman siyang ibang nagawa kundi ang sumunod. Bago pa man sumapit ang takip silim, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa karatig lugar. Bagaman alam nilang aabutin sila ng gabi sa daan, hindi naman sila gaanong nababahala, lalo pat ilang beses na din naman nila itong ginawa. Kilala rin ni Vicente ang mga bandidong nagbabantay sa mga daang walang katao-tao, kaya na may hindi sila natatakot na dumaan dito. Makalipas pa ang ilang oras, nang marating na nila ang karatig baryo, agad naman nilang pinuntahan ang bahay ng kaibigan nito. Malayo ang bahay nito sa sentro, kaya halos nagpaikot-ikot pa sila sa lugar hanggang sa makarating na nga sila sa dulong parte nito. Pagsilay naman ni Vicente sa bahay ng kaibigan niya, dali-dali naman silang bumaba ng kalabaw, sabay katok sa entradang pinto. Hindi naglaon, agad namang bumukas ang pintong yon at kasabay nito ang pagsilay nila sa isang lalaki na walang damit pang itaas. Pawis na pawis rin ang buong katawan nito habang abala sa pagyupyop ng tabako. Pagbaling naman ito ng paningin sa amo niya, ngumiti lang naman ito habang nagwiwika dito ng, "Oh, Vicente! Buti naman at napabisita ka. Pasok muna kayo sa loob at nang makapagkape tayo." Matapos naman itong makapagwika, sapilitan naman sila nitong pinapasok sa loob. Hindi na sila umalma pa sa ginawa nito noon, gawa ng kung iisipin, sila naman ang may kailangan. Pagkaupo naman nila sa sala ng bahay, hindi na rin nag-alangan pang ilahad ng kanyang amo ukol sa kanilang pakay. Nagmamadali kasi sila nung mga oras na yon, kung kaya't wala na silang panahon para magpaligoy-ligoy pa. Nang marinig naman ng kaibigan nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung natigilan sa pagtitimpla ng kape. Pagbaling naman ito ng paningin sa kinaroroonan nila, dali-dali naman yung lumapit, sabay hingi ng supot na nabanggit ni Vicente. Pagkarinig naman ito sa sinabi ng kanyang kaibigan, agad naman itong inutusan si Solano na kuhanin yon sa kangga ng kanilang kalabaw. Dahil dito, minabuti naman niyang lumabas na muna pansamantala para sundin ang sinabi ng amo niya. Habang binabagtas naman niya ang daan papalabas, naging palaisipan naman para sa kanya kung ano ang gagawin ng lalaking yon sa supot na ibinigay sa kanila. Hindi rin niya noon maiwasang mabahala, lalo pat nasisiguro niya na malalagay sila sa alanganing sitwasyon kung sakali mang magpasya ang lalaking yon na buksan ang supot. Maya-maya pa, pagkakuha naman niya nito, agad naman siyang bumalik at nung akmang bubuksan na niya ang pinto, may nasipat siyang isang matandang babae na dumaan sa kanyang likod. Napakataas ng nilalang na yon at balot na balot ito ng talukbong sa buong katawan. Noong una, inakala niyang namamalikmata lang siya, pero pagsilay niya ng malapitan dito, doon niya nakumpirma na yon ay totoo. Ayon sa kanya, diretso lang na naglalakad ang nilalang na yon
hanggang sa tumagos ito sa bakod ng bahay nung kakilala nilang antingero. Nang mawala na ang matanda, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo papasok, bitbit ang supot na pinapakuha ng kanyang amo. Pagdating naman niya sa kinaroroonan nito, agad namang napansin ng lalaki ang namumutla niyang pagmumuka. Dala naman ng matinding pagtataka nito, hindi naman yun nagdalawang isip na magtanong sa kanya ng, "Oh, Noy, bakit ganyan ang mukha mo? May nakita ka bang hindi dapat makita?" Nang marinig naman ni Solano ang sinabi nito, tumangulang naman siya na siyang naging sanhi ng pagseryoso ng muka ng lalaki. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad sa lalaking yon ang tungkol sa matandang babaeng nakita niya. Ayon sa antingero na, masyadong imposible ang mga paratang niya sa kadahilan ng balot ng pangontra ang kabuuan ng kanyang tahanan. Dagdag pa nito na, ni minsan wala pa raong nakakapasok na may masamang dugo, kaya na may naniniwala ito na hindi totoo ang kanyang mga nasilayan. Subalit sa kabila ng lahat ng inilahad nito, ipinilit pa rin ni Solano ang totoo. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang kinuha ng lalaki ang dala niyang supot, sabay wika sa kanya ng, "Pasensya ka na, pero hindi talaga ako naniniwala. Alam mo, Noy, ilang taon na akong naninirahan dito at sa mga panahong yon, ikaw pa lang ang nagsabi ng ganyan. Kung talagang yan ay totoo, samahan mo ako sa labas. Tingnan natin kung may mapansin akong bakas ng sinasabi mong matanda." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa sinabi ng lalaki. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang napatahimik ang antingero nang makumpirma niyang totoo nga ang sinabi ni Solano. Sa kanilang pagmamasid kasi, may mga nakita itong uod na itim na nagkalat sa damuhan. Para sa may mga alam sa lihim na karunungan, isa itong malaking senyales na meron ngang dumaang isang makapangyarihang nilalang. Kahit hindi nito natukoy kung ano ang matandang yon, naniniwala ito na meron yung pinanghahawakan para makadaan sa lugar na yon. Pagbalik naman nila sa loob ng bahay, maingat naman itong siniyasat ang supot kung saan doon ito natuklasan ang dalawang supot ng saging na may nakatagong bato sa loob. Wala silang kaide-ideya kung ano yon, pero ayon kay Solano, napakabaho ng bagay na yon. Dala naman ang kuryosidad ng antingero kung ano-ano namang pamamaraan ng pananaliksik ang ginawa nito, hanggang sa hindi naglaon natuklasan itong bertud ng aswang ang mga batong yon. Dahil sa kanyang mga natuklasan, doon na sila nagkaroon ng hinala na maaaring kaya ipinadala yon sa kanila ay upang sila ang magsilbing alay para maibsan ang galit ng mga nilalang na naghahanap sa bertud. Dagdag pa nito na hindi magiging maganda ang kanilang gabi kung pipiliin nilang maglakbay kasama ang mga bagay na yon. Matapos naman itong mailahad ng antingero, dali-dali naman itong nagpalit ng damit upang sumama sa kanila. Ayon dito na, sasabayan nila ang nais mangyari ng matanda nang sa gayoy magkaroon sila ng kasagutan sa mga bagay na nagsisilbing palaisipan sa kanilang lahat. Hindi rin ito maiwasang magalit sa kanyang amo, gawa ng noon pa man, mariin na siya nitong inabisuhan na kahit na anong mangyari, huwag makipagkasundo sa mga kakilala niyang manlalason. May posibilidad kasing gamitin siya nito at hindi nga yun nagkamali. Gayunpaman, sa kabila ng inilahad ng antingero,
wala naman yung magawa para baguhin ang sitwasyon. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman nilang tinahak ang daan, bitbit ang supot na naglalaman ng mga bertud ng aswang. Wala man silang kaide-ideya kung saan yun dadalhin. Minabuti naman nilang maghanda sa kadahilan ng sino man ang tatanggap nito, na sisiguro nilang hindi yon pangkaraniwang tao. Nang marating naman nila ang huling baryong kanilang daraanan, may napansing kakaiba yung kasama nila. Paglagpas kasi nila sa lugar na yon, may nakita yung isang malaking puno ng saging na nakatayo sa panulukan ng 200. Bukod sa malaluwad ang lupa sa lugar na yon, napaka-imposible ring matubuan ito ng kahit na anong uri ng halaman. Matapos naman itong masilayan ng antingero, nag-umpisa na rin silang makakita ng iilang mga kalabaw na sumusunod sa kanila. Mula sa malayo, sipat naman nila ang mga nakasakay dito. Pero mariing naniniwala ang antingerong yon na hindi ito mga ordinaryong tao. Walang sabi-sabi, agad naman yung lumapit kay Vicente, sabay wika rito ng, Patakbuhin mo na yung kalabaw. Maaabutan na nila tayo. Dahil sa sinabi nito, agad namang hinataw ng kanyang amo ang sinasakyan nila. Maya-maya pa, pagtakbo naman ito ng napakabilis, kitang-kita niya kung papaano sila sugurin nung mga nilalang na sumusunod sa kanila. Habang papalapit ang mga ito, dahan-dahan naman yung nagpapalit anyo, hanggang sa umuslina sa kanilang mga likod ang napakalalapad na mga pakpak. Yung mga taong nakasakay din sa mga kalabaw na yon, paisa-isa nang nagsisigawan habang umiiyak. Maya-maya pa, nang makapagpalit anyo na ang mga nilalang na yon, kitang-kita nila ang halos 7 malademonyong nilalang na sumusunod sa kanila. Taliwas sa mga pangkaraniwang aswang, sadyang kakaiba ang mga anyo nito. Yung kanilang mga pakpak parang sa paru-paro, pero gawa yun sa balat. May mahaba din yung buntot, tapos yung mga wangis nila masasabi mo talagang sa demonyo. Bukod sa mga sungay nitong nagsasanga-sanga na, yung mismong mukha nila napakalayo sa mukha ng isang pangkaraniwang tao. Isipin nyo wala yung mga ilong, tapos ang halos kalahating parte ng kanilang mga muka, binubuo lamang ng matatalas na pangil na pilit nagsisiksikan sa bunganga nitong abot tenga. Balot na balot din ng putik ang mga ito, at kahit butot balat ang mga katawan nila, napakaliksi nila kung kumilos. Ayon sa kasama nilang antingero, bagataw ang tawag sa uri ng mga aswang na yon. Malayong kapatid na ito ng mga wakwak, pero ang lahi ng mga ito talaga namang hindi basta-basta. Pagtatapat pa ng antingero sa kanila, napakasalot ng lahing yon, gawa ng kapag kumakain ng mga ito, kinakailangan nilang pumatay ng 6 na katao bago sila makaramdam ng kabusugan. Isang beses lang din sa isang linggo kung manginain ang mga bagataw. Yun nga lang, napakamapaminsala nito sa lugar kung saan sila nananalasa. Dagdag pa ng antingero na hindi rin ito basta-bastang napapatay dahil sa kunat ng mga katawan nila. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, hindi na nila sinubok pang harapin ang mga nilalang na yon. Sa halip ang ginawa ng kanilang kasama, iniwan ang hawak-hawak nitong supot habang mariinyong inaabisuhan na wala silang kaide-ideya sa nilalaman nito. Pagbagsak naman sa lupa ng supot na yon, agad namang tumigil ang mga bagataw na siyang naging sanhi upang makalayo ang kanilang sinasakyang kalabaw. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, mariin naman nilang binaybay ang daan
patungo sa bayan na kanilang pupuntahan. Pagpatak naman ng 3:00 ng madaling araw, sakto naman ang pagdating nila sa lugar na yon, kung saan agad namang sumalubong sa kanila yung isang matandang lalaki na nakatayo sa gilid ng daan, bitbit ang isang sako na ayon dito naglalaman ng uling. Kaya naman nalaman ni Vicente na yun nga ang taong hinahanap nila, ay dahil sa hindi pa man sila doon nakakalapit, paulit-ulit na sila nitong tinanong kung sila ba ang pinadalhan ng regalo nung mag-asawang manlalason. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, walang pag-aatubili naman yung nilapitan nila Solano, sabay abot ng supot na naglalaman ng isang pangkaraniwang abo. Subalit, paghawak naman doon ng matanda, imbis na matuwa ito, bigla naman yung napamura habang nagwiwika sa kanila ng, Demonyo kayo! Niloloko niyo ba ako? Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yan, agad naman itong sinunggaba ng kasama nila, sabay lapat ng patalim sa mismong leeg nito. Pagsilay naman itong walang balak lumaban ng matanda, sapilitan naman niya yung kinaladkad sa likurang bahagi ng talahiban. Mula roon kinausap nila yon ng kinausap hanggang sa doon nila napag-alaman na mamimili pala yon ng bertud ng aswang. Ipinagtapat din ito na kadalasan hindi nakakarating yung mga inuutusan ng dalawa, gawa ng sa mismong daan pa lang, pinapatay na yon ng mga bagataw. Dagdag pa ng matanda na, nung makita sila nito, hindi yun magkamayaw sa tuwa, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na may nakarating sa lugar, dala-dala ang bertud na kanyang hinihintay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon ang kasama nilang antingero na dalhin ng matanda sa lugar ng mga bagataw. Naniniwala kasi ito, makakaalis lamang sila ng ligtas sa mismong pugad nito kung magbibigay sila ng alay. Dahil sa hindi naman kalayuan ang pugad ng mga nilalang, buong tabang yung pinuntahan nila Solano. Itinaon nilang maaga pa, nang sa gayoy hindi sila nito basta-bastang mahahabol at masusundan sa oras na hindi sumang-ayon sa kanila ang sitwasyon. Ilang oras pa ang lumipas, agad naman silang naglakad pabalik. Pagputok ng bukang liwayway, nasa harapan na sila ng pugad ng mga nilalang na siya namang walang takot na pinasok ng kanilang kasama. Pagdating naman nila sa pinakasentro nito, panay na ang ginagawang pag-iyak ng matanda, pero hindi nila ito pinapansin. Sa halip, kinausap ng kasama nilang antingero ang tungkol sa ginagawa ng matandang yon. Dahil sa kanyang sinabi, lahat ng mga bagataw sa lugar hindi maiwasang magalit dito. Ayon sa pinakapinuno ng mga ito, ilang beses na nilang sinubukang alamin kung sino ang may kaugnayan sa pagdadala ng mga bertud sa kanilang lugar, pero nananatili silang bigo. Pagtatapat pa sa kanya ng nilalang, na kung mapatunayan nilang totoo ang kanilang mga sinasabi, malaya silang makakaalis. Sa loob ng halos 1 oras nilang pagpapalitan ng argumento, pawang katotohanan lamang ang inilahad ng antingero. Nang makumbinsi na nito ang mga bagataw, agad naman itong iniutos ang pagdakip at pagpatay sa matandang yon. Mariin din itong inilahad na papaslangin din nila ang mag-asawang manlalason kung kaya't wala na silang ibang gagawin kundi ang manatili sa kanilang mga tahanan. Matapos naman nilang marinig ang sinabi ng mga ito, taos-puso naman doong nagpasalamat ang antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang umalis sa pugad ng mga nilalang, bitbit ang kanilang mga gamit. Pagka-uwi naman nila Solano, iniwasan naman nilang lumabas ng ilang araw
para hindi na sila makita pa ng mag-asawa. Akala nila magtatagal yon, pero 3 gabi lang ang dumaan. Pumutok ang balita sa lugar nila ukol sa pagkawala ng 2 matanda. Wala namang kakaiba sa ginawa ng mga ito. Ang kaso lang, ayon sa mga nakasaksi, napakagulo ng kanilang bahay matapos nila yung iwan. Animoy may nangyari doong hindi maipaliwanag bago sila mawala. Magmula noon, tuluyan na ngang nalagay sa tahimik ang buhay nila Solano. Sa paglipas pa ng mga taon, nanatili pa ring palaisipan sa kanya kung nasa na yung asawang manlalason. Dagdag pa niya na, gabi-gabi rin siyang nagkakaroon ng masamang panaginip ukol sa maaari nilang sinapit kung nagkataong walang ibinigay na tulong yung kaibigang antingero ni Vicente na siyang naging dahilan upang manatili silang buhay sa mga kamay ng bagataw. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, nakakatakot tong mga bagataw, no? Pero mas nakakatakot dito yung pagiging tuso ng mga manlalason. 'Di ba? Kasi hindi na nila pinaliwanag na para saan yung dadalhin nila yung inutos nila rito kay Vicente tsaka kay Solano. Ang sabi lang, dalhin, tas magbabayad ng malaki. 'Di ba? Kahit sino naman sa atin, sino nga ayaw, ihahatid mo lang yun. Kumbaga, isasabay mo lang. Tapos, magkakaroon ka na ng malaking pera. 'Di ba? Ang swerte lang nila kasi napakabait nung kaibigang antingero ni Vicente. Tsaka alam niya kung para saan yung plastic na yun, yung nilalaman ng supot na yun. 'Di ba? Hindi yun basta-basta. So, nangyari, nakaligtas sila pero wala silang natanggap na bayad, which is okay lang naman. Importante kasi buhay sila. 'Di ba? Pero yung bagataw, sobrang nakakatakot ng itsura. Nai-imagine ko yun. Kaso lang, wala tayong kwento tungkol sa nilalang na to. Tsaka wala rin tayong kwento na merong isa sa mga bida natin ang nakalaban ng isang uri ng bagataw. Kung meron man, ako excited akong malaman kung anong kinalabasan kasi mukhang matindi tong mga to 'Di ba? Kasi nakakatakot, sandaling-sandali lang nila tinapos yung buhay nung mag-asawang manlalason tsaka yung parokyano na gustong bumili ng bertud ng aswang. 'Di ba? Ang ganda sana kung meron tayong serye o kahit isang kwento lang na may papaliwanag kung anong kakayahan ng isang bagataw. Kasi ako, ngayon ko lang narinig to Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.